Ikinakasa na ngayong linggong ito ang rollout sa bakuna sa A4 Priority Eligible Group ng kumpanyang Ayala Land Company dito sa Hacienda Dolores, Porac, Pampanga. Naabutan ng CLTV News Team ang inisyal na pakikipagpulong ng tumatayong Industrial Occupational Health Provider ng Ayala Land Company para humingi ng permit sa tanggapan ni Porac Mayor Jing Capil. Ayon kay Dr. Roland Densen, ang Associate Director ng kumpanyang Qualimed, sila ang naatasang magbabakuna sa mga empleyado ng Ayala Land Company. At sa programang ito, hindi lamang umano ang manggagawa ang kanilang target na bakunahan, kundi pati na ang immediate family ng empleyado. Ako po ang namumuno sa vaccination team ng all employees po at saka mga kanilang mga dependents ng Ayala po para po mabakunahan po. Ang magsisilbing mega vaccination site ng Ayala Land Company ay ang Alviera o sa Hacienda Dolores sa Porac, na target umano nito na bakunahan ang mga empleyado ng Ayala Land Company sa iba't ibang karatig bayan ng probinsya ng Pampanga. Ayon kay Dr. Densen, tinatayang nasa higit 1,000 ang kanilang target na bigyan ng bakuna. We at least have 150 per day po, and we will at least have at least 900 to 1,000, more than 1,000 pa po na workers. Malapit lahat po ng malapit na karatig po ng Pampanga ng Alviera po, kasi yan po ang site po namin. AstraZeneca at Moderna ang brand ng vaccine na mairo-roll out sa mga empleyado ng Ayala Land Company. The team has spoken. For our dependents, we have Moderna po. And then for our employees, we have AstraZeneca and Moderna po for our employees. Ayon kay Mayor Jing Capil, magsasagawa pa ng pagsisiyasat ang Municipal Health Office ng Porac sa vaccination site ng naturang kumpanya. At kapag ka nagkaroon na umano ng clearance ang Department of Health o DOH dito, ay ibababa na rin nila ang permit para masimulan ang vaccination rollout ng kumpanya. Opo, asahan nyo na that they have my support with this. Kailangan lang po talaga mag-guide din sila kung yung vaccination area nila angkop po dun sa pagbabaksin natin. May sinusunod din po tayong protocol doon. Ayon sa alkalde, nasa higit 30,000 ang nasa kategoryang A4 sa bayan ng Porac. Mula sa limitadong deployment ng bakuna na natatanggap ng bayan ng Porac, malaking bagay umano ang kooperasyon ng Ayala Company upang mapabilis ang herd immunity ng bayan, lalo na sa mga economic frontliner. This is the first time na merong isang company na sila nang sasagot sa mga empleyado nila. And we're glad na sila na nga ang nag-initiate po. Kaya nagpapasalamat din po kami sa kanila. Paulo G. Santos, CLTV News.